Ayun, meron? Ayun, meron daw. Papalahin niya, tapos nilalagay niya dun sa kanyang DIY na pangsala. Kaya DIY niya pangsala. Testing 101. Oh my. Yun o. Diba? Maliit. Isa, dalawa. So ganito yun guys. So maliit lang to, kaya tatapon natin to. Let's go. Mga G, meron tayong mission ngayon. Tayo manguha ng tulya, kung tawagin din sa Ilocano ay tukmem. Tukmem. Ayun, no? Mga DIY na pangsala to para matanggal yung sa bato, maihiwalay sa bato. Si Daddy ready na oh. Para mapili natin yung ano malalaki. At syempre, dapat meron tayong pala kasi basta mamaya makita nyo sa punta kami ng Carayan. Carayan ibig sabihin ilog dito sa Ilocano. Yung ilog na maraming bato, yun ang Carayan, kaduktong ng Magat Dam. Tara guys, manguha tayo ng tukmem or tulya. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an Mag-tricycle lang kami papunta ron kasi mabato pala doon kaya hindi makakapasok yung kotse. Yun, tricycle lang. Kasama ko pa rin yung daddy ko, daddy ni Mrs. at saka si Joel, yung aking Vilas. way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of. Yo, nandito na tayo sa anong tawag ito, Carayan. Mabatong Carayan, oh, yan oh. Si daddy nagbibihis na kanyang attire, kanyang gear. Si Joel yung kanyang mga DIY na panghuli, pangkuha ng tulya. Ano? Panggana. Oh, isang kaban yung kukunin namin. Isang kaban, isang puno sa sako. Tingnan nyo mamaya kung mapupuno namin tong sako na to ng tulya o ng tukmem. Kaya ba natin to? Kaya to, kaya? Oh, kaya siguro pag maghapon. Kapag maghapon tayo dito, pagka tuyo-tuyo na ang katawan natin, sobrang init. At ito yung dinala ni Joel na na DIY na pangsala, pangluglug ba? Basta panghuli ng ng tulya ng tukmem. Para mapili yung... At dahil kung nakikita yung sobrang init, change costume tayo. Ito, mas protekta sa araw. Ginagawan ko ng sombrero si daddy. Si daddy walang sombrero. Tara, ready na. Let's go. Let's go. Nauna na sila dun Yun doon ang kuha na ng mga tulya o ng tukmem sa Carayan. Ang bato dito, ang daking bato. Merong mga nag-uukay dito mga company na nangunguha ng mga graba. Ito yung salaan nila yan. Pinagsasalaan nila ng graba. Ito yung pinagsasalaan nilang bato. Nagdala si daddy ng pala, pangpala ng mga bato na may kasamang tukmem o tulya. Susubukan namin manguha dito, baka meron dito mga tulya. By the way, ito tubig na to, kung naalala nyo yung Magat Dam sa vlog ko before. Dito, kaduktong ito ng Magat Dam, hydro. At kung naalala nyo si daddy at saka si Joel, yung kasama ko sa panguha ng labong. Yung nakaraang vlog ko, panoorin nyo yung panguha ng labong. Ngayon naman, kukuha namin tulya pang ulam, pang tukmem ang tawag dito sa Ilocano. Tara, lusong na tayo, lusong. Walang magandang site pa lang. Pag malaking bato, walang mga tukmem. So doon tayo sa mapipino ang bato doon sa bandaron. Doon. Tara. Doon sa may Agos. Dati doon tayo sa may Agos doon. Agos ba? Oo, hindi daw. So doon tayo pupunta sa may bandaron, sa may Agos ng konti. Kasi nanghulihan na lang isda doon Okay guys, hindi tayo naka GoPro. So ang camera natin dala ay Sony. Pag nadulas, disgrasya ang Sony. So medyo madulas ang daanan dito. Yan ang dulas. Ang dulas nga. Ito, meron ng mga tao dito maliliit sa ilalim. Subukan natin kumapa ng isa. Baka may tukmem. Ito, meron sa ilalim May mapino sa ilalim. Walang tukmem. Walang tulya dito kasi malalaking bato. Lilipat tayo doon sa may agusan doon ng tubig na maraming maliliit na bato. Yung tulya kasi humahalo sa maliliit na bato daw yun. Siyempre nandito pa rin tayo sa San Mateo Isabela, or kung tawagin na San Mateo. Hanap lang tayo ng pwesto. Doon, may naglalambat ng isda doon guys.
Lapitan natin ng lalambat ng isda doon, no? Baka sakaling may isda. Kabili ng isdang sariwa. So baka mamaya pag wala tayong makuha ang tulya at saka tukmem, maligo na lang tayo dito. Madigos na lang tayo dito. Sabi nga ng mga ano madigos, maligo. Ayun, meron daw. Woo! Papakita mo ni Joel kung paano manguha. Bago ako sumubok kung paano kumuha. Testing muna natin. Testing ako po, mukhang madulas ah. Sabi nga madulas na ako at malubog ng tubig, wala ang camera. Ayan, kumukuha na si Joel. Sinusubukan ni Joel magpala. Meron. Papalahin niya yan. Papalahin niya tapos nilalagay niya dun sa kanyang DIY na pangsala. Kaya DIY niya pangsala. Testing 101. Wala. Yun o. Diba? Maliit. Isa, dalawa. So ganito yun guys. So maliit lang to kaya tatapon natin to. Maganda. Pipili tayo ng malalaki. So ganun pala yun. Testing natin. Woohoo! So yung sako namin mapupuno dati. Mapupuno kaya natin. Diba nagdala si daddy ng kanyang ano, pang ag-ag ba, yung pang sala. Pupunin natin daddy, yan ano. Sako? Oo. Maglalako tayo, maglalako. Ayan oh, mukhang dito maraming balat oh. Subukan ko guys, susubukan ko lang dumampot ng mga buhangin at saka bato kung merong kasamang tulya or tukmem. Kasi si Joel, ang diskarte pala, papalahin mo tapos sasalain mo. So ako, ang gagawin ko, kakamayin ko lang, subukan ko lang baka makakuha. Ayan oh, mabato dito. Uy, nakakuha ko ng isang maganda oh. Tignan natin guys. Ayan, yan ang tulya or tukmem kung tawagin sa Ilocano or agihis kung tawagin sa Mindoro. Ayan, may isa tayong nakuha. Pero mukhang maliit eh. Pero ilagay na natin sa sako. At least meron na tayong isang nakuha. Mukhang maganda naman dito oh. Malalaki nga lang ang mga bato. Punta tayo sa banda ron, baka mas marami doon. Mas malalaki. Ito. Subukan ulit natin. Ito, itago muna natin sa bulsa kasi walang lagayan doon eh. Subukan ulit natin dito. Mukhang makuha dito, mapiyo na yung bato. Ay guys, kukuha tayo ng maraming bato. Ganito, sasalain natin. So wala tayong nakuha. So it's better na punta tayo doon sa Joel at papalahin na lang natin. Mas maganda pang palahin. Papalahin, lalagay sa mga pangsala o yung DIY na electric fan, yung harap ng electric fan. Tapos uugugin mo, agagin mo ganoon para makita mo yung mga tukmem or yung tulya. Ayun, marami daw doon. Malalaki. Kasi may malakas palang agos, doon maganda. May na yung isda doon oh. Wow. Wow, lalaki oh. Puro bato. I-focus natin ng konti. Yun oh. Puro bato. Hindi, meron yun. Ay hindi, mga patay na. Kaya may isang buhay. Yun, may dalawang buhay. Hindi natin matsambahan yung ano eh. Maraming area. Yung area na kuan. Marami talagang bakla. Ako, susubok naman ako. Ayan mga yan oh. Ayan natin mga papalahin ni Joel. Papalahin niya. Tapos lalagay niyo doon sa kanyang DIY na pang sala. Yun oh. Mukhang marami. Ayan, tingnan natin guys. Yun. Meron oh. Ito maganda to oh. Ito medyo mataba ng konti oh. Mga buhay yan to no? Mga buhay. Mga buhay yan. Sige guys. Tingnan tayo ng mas magandang site. Hanap muna kami guys ng magandang site, yung mas maraming maliliit na bato para mas madaling palahin. So yeah, wag yung putulin panonood guys. Tingnan natin kung makakarami kami. Kasi ngayon ilang piraso para nakuha namin. Oo, yan sila oo. Yun. Oo. Sambahan na yata natin yung Sambahan na natin yung pinakamaraming pugad nila. pugad. Dami kita na agad hindi pa man inaagag, hindi pa man sinasala, marami na kita na agad Tingnan natin yung malaking bato.
Ayun oh, maliliit. Pero pwede na yung medyo mataba ng konti. Oo, nakapulot akong 3 oh. Oh. Sarap itong sabawan mamaya. Lagyan ng luya at saka ng simpleng bawang. Gigisa lang. Lapitan muna natin si sir kung anong ginagawa kasi mukhang naglalagay siya ng goggles para mag-dive sa mababang na tubig. Mukhang may hinuhuli. O baka nung rin ng tulad, lapitan natin, tanongin natin, interviewin natin. Oo, humagis na oh. Ano pong isda ang mga nahuhuli nyo? Malilitan. May- Tilapia. May tilapia din pala dito. So may nahuhuli din pala ditong kahit pa isa-isang tilapia na medyo maliit nga lang daw. Pero tingnan natin kung may nahuhuli. Sir, anong pangalan mo, sir? Arto. Sir Arthur, ating panonoorin kung paano manghuli dito ng sa Karayan. Karayan ang tawag nila dito sa Ilocano, sa ilog. Mababaw lang yung tubig pero may nahuhuling isda. Ang galing, ano? May nahuli na po kaya? Meron na. Ba, ang galing, oh. Yung pang yung nihagis na lambat ang ginagamit. Walang nakuha. Mga ganyan oh. Ayun oh, Yan guys oh, may nahuling maliit. Ayan. Pwede po bang mag-videohan nyo yung ito na yung mga nahuli niya. Ayan oh, wow, sarap niyang paksiw. Paano po bang luto dyan sa maliliit na tilapia yung mostly? Pinapaitan. Pinapaitan. Hindi natatanggalin yung pan. Hindi natatanggalin yung tinik at saka mga yung laman. Pero magandang kunin siguro dyan, magandang luto din dyan ay yung i-fry mo po ng yung malutong. Yung prito. Pre-prito mo ng malutong. Tapos sausaw sa suka na may sili. Para crunchy siya. Hindi matinik kasi maliliit naman eh. Hindi masyadong matigas. Hindi pala masyadong matigas ang tinik ng isda dito. Yun, hindi masyadong matigas. So magandang Malambot lang. magandang i-crispy fry. Tapos i-sausaw na sa suka pagka crispy na. Yan, hahagis ulit siya ng isa baka may mahuli. Tingnan natin kung may mahuli. Pagka tapos natin tingnan itong huling hagis ni Sir Arthur, tayo ibabalik na dun sa pangunguhan ng tulya ni Daddy at saka ni Joel. Dito lang oh. Dito daw po sa bato, sa mga bato. Di ba baba? Dito. Buka. Mukhang wala nang nahuli kahit isa Wala. Sige po, salamat sir. Salamat sa pagkwentuhan. So mga G, Wala tayo nakatambak ka magpatutaraan. Atan, nagpababa kayo. Well. so ang sabi, pagkakaintindi ko, medyo naiintindihan ko ng konti. Dito daw sa may pababa ng konti na may mga batuhan. Sabi ni Sir Arthur, yung maraming tulya dito. Tara, na tayo. Ito, may mga bato dito ng pino. Subukan natin dito. Ayun, may pangapatay. Ang sarap ng tubig. Alam mo yung hindi masyadong malamig, hindi masyadong mainit. Tapos umaagos siya, malinaw. Parang gusto kong maligo Maghiga-higa lang sa tubig Mas masarap palang manguha ng tulya, ng tukwem kapag nakaupo sa tubig. Malamig. Ayun malinaw kasi ang tubig, ang sarap. Oof. Libreng paligo na rin sa Karayan, ang lamig ng tubig sa Karayan, sarap. Guys, nakuha ko mga tukmim. Yan mas masarap manguha dito habang nakaupo ka sa tubig kasi mapresko. Ayun nakakuha naman 3 1, 2, 3 ay 4 pala. Yun galing mas maganda makakuha pala kakamay na lang. Pag pinapala hindi lumulusot yung pala sa bato, maraming bato malaki. Ayun, meron na naman bokya. Si Daddy ang cameraman ko ngayon. Ayun guys isang mataba na naman Marami nang kumuha ng graba ng mga company. Nadadaanan ng mga malaking truck itong area na to kaya namamatay. Ang daming patay na tulya Pero siguro sa mga area na walang masyadong tao, doon maraming tulya. Dito,
medyo daanan pati ng mga tao, maraming turista kasi andun yung kawayanan, yung kabayugan, yung kaway-kawayanan. Kung napanood nyo yung old vlog ko, ayun o, daddy, focus mo po, daddy. Yun, ang kawayanan, yun. So yung kawayanan nun, panoorin nyo yung vlog ko dyan. Maganda dyan sa kawayanan yan, masarap magpahinga, malamig ang hangin. Ewan ko kung open pa rin sila for tourist. Tara guys, kumuha lang kami, daddy. Hihigop tayo ng sabaw mamaya, kung makakakuha tayo. Natutunan ko yung bagong diskarte sa panguha ng tukmem o ng tulya din sa ilog, sa Carayan. Maganda pala yung diskarte na tatanggalin mo muna yung mga bato, malalaki. Tapos hihintayin mong luminaw yung tubig ulit. Mas maganda yung isa-isa mong pupulutin kaysa dumakot ka ng lupa kasi lalabo. Maganda yung isa-isa mong pupulutin kasi pagka malinaw na, kagaya nito, may nakuha isa. So yan, mas marami nakukuha siya pagka isa-isa mong pupulutin at saka malinaw yung tubig. Kaya na kasi dinadakot ko ng dinadakot, sakit sa kamay. So ito guys, ayun mga G, mga kakwentuhan after ilang oras, 1 hour mahigit. after 1 hour mahigit, mga naka 3 kilo kami, ayan daddy. So hindi pala ganun kadali manguha ng tulya o ng tukmem guys, kaya respeto sa mga naghahanap buhay, na ang hanap buhay magbenta ng tukmem o ng tulya. Hindi pala ganun kadali, kaya respeto sa inyo guys, shoutout sa inyo. Let's go, uwi na tayo at medyo tanghali na, gutom na rin, hindi pa nakakapag-lunch. It's past 12 na rin, uhaw na, pagod pa, gutom pa. So respeto talaga, shoutout sa mga naghahanap buhay na nangunguha ng tukmem o ng tulya para may benta, para may pampakain sa kanilang pamilya. Sobrang respeto sa inyo. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.